yung nasa top 6 ng Team Tulay ako. Yan na si Kutotski. Hindi ko na kasi napanood kanina yung update eh. Wala pa. Saan punta tol? Ano ko? Punta akong ano? Balintawak tol, Guerdo, mamimili. Sir Noy, Guerdo, biglang sarad, baligtaran. Numero mo, 69. Ay, Grace Motulog, shoutout. Punta akong ano, Balintawak, bibili akong paninda. Sana siya, magalaw siya na. Tol Chris, love you, John. Tol Sunny, magalaw siya na. Tol Sunny, magalaw siya na. Sunny, Sam, magalaw siya na. Tol Wordu, love you, John. Sabi ni Chris, motovlog. Kaya nga sa akin. Mamaya na lang pag bumaba na ako. Yopin. Nangawit ang kamay ko.